makeup with a baby girl here. So, mama will do makeup with Francine over here. Look guys, nandito yung makeup thingy ko. Dito. And then, makeup tayo. Well, nagkaano si baby girl. Well, nandito si Francine. Okay. Actually, nag-start na ako. May kilay na. Ano lang, yung pilik mata. Try. Ito guys. Uy, you burp. burp. So, start. Uy, kumot ka kong sinina. Na ano. Okay lang yan. May jacket naman sa sulod. Ano eh. Okay. Cut tayo guys. Mag-ano lang ako. Lagay ako nito first. Ewan ko kung ano to. Nakita ko to sa akuan guys. Tagal na to sa akin. Kaso, kita ko siya sa YouTube. Kala ko yung ano yung paputi-puti niya. Lagay mo pala yan first. Bago mo ilagay ang yung black. So, ayun. Lagay tayo ng puti. Tsaka yung black. Katingin ng Francine. Okay. No, you want also this? Hirap. Here. You want also? Cuman. Salamin dito. Nakatingin din siya sa salamin. Lagay kaya natin dyan yan. Diyan. Yan. Uy, hindi naman nakita ni mama ang kuwan. Transfer ko kayo against the light. Yan, kita nyo? Yeah, my camera. Kita nyo guys. Yeah, wait. Natin, konti. Yan. Yan. 1, 2, 3. Look, hindi siya maklaro sa kung ano guys. Ito sa phone. Pero, black na siya. Diba, nilagyan ko kanina ng puti. Black na siya. Labas lang kami guys para bili ng grocery for the weekend. So, lagyan na naman natin. Yung mantisan, lagyan na naman yung puti. So, mag-volume daw siya guys. Tsaka mo ilagay yung black. Ang black niya, patapos na. Paubos na, pero ang puti ang dami pa. Ngayon ko lang na-discover. Nakita ko sa YouTube. Ang ito, sa ano pala, ganito pala na L'Oreal Full Slash Superstar. Yung puti pala, lagay mo first, tsaka mo ilagay yung tsaka mo ilagay yung black para mag mag-volume. So, tagal na to sa akin, ngayon ko lang na-discover na ganun pala yung bigay lang kasi to sa akin. Wala nang laman ang black. Nag-ano lang ako guys, nagkilay. Tapos ako sa kilay. Tapos nag face powder. Konting concealer lang para sa para sa eye bags na hindi na yan. Hindi naman maklaro. Hindi siya klaro, pero ewan ko. So now, Francine. Francine. Here, hold that one, baby. Hold. So you don't mama. So, mag-lipstick tayo. Gagamitin kong lipstick today. Ngayon is to. Yung next na lipstick. Next, soft matte lip cream. Hindi na kabagaon pero sayang na kali. Francine, nag-iyon sa nag-iskamod ng niyang kuan. Gusto niyang bag makeup. Biguro niya kindi niya kung kuan. Yun na, daling. Tapos mag-aayos lang si mama ng hair.
Yun na. Tapos na yung makeup. Nag-ano lang ako, nagkilay, naglagay ng, ayan, mascara para gumising yung mga mata. Tsaka lipstick, konting face powder. Ayun, si Francine namin, hindi makapuyo. Francine, yung makeup na si Francine. Say hi, hi. Say hi, hi. Say hi, hi. Say hi, hi. So, malamig siya sa labas, guys. It's, I think today, not much, pero kanina, nung tinignan ko ang weather, 9 degree. Ewan ko lang ngayon, maybe 6 or I don't know. So, lalabas kami para bumili, mag-grocery for the weekend. At ayun si Francine. Ito pala ginamit ko para sa kilay ko, guys. Maybelline Brow Drama Pro Palette. At saka, with the combination of ito, yung fiber filler nila, yung pag ganun si kilay para siyang gel. So, ayun. What now? Francine? I-fix yun. Anuhan ko lang to si Francine. Lagay ko lang siya sa take niya na suit. At saka lalabas na kami. Say hi, hi, Francine. Hi, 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 hi. Hi, hi. So, ayun na. Ayusin ko lang yung buhok ko. So, yun lang. Konting ano lang. Say hi, hi, baby girl. Bye, bye. Say bye, bye, baby girl. Bye, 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 bye. Bye, bye, baby girl namin. Bye, bye. Bye, bye. Say bye, bye. Say bye, bye. The Cookie Monster. Bye, bye ng baby girl namin. Uy! Yan, say bye, bye. Where's your kwan? Kinuha ko. Say bye, bye. Bye, bye. Na, bye, bye na. So, yun. Next time, gawa ako ng ng makeup, full makeup. Try natin mag full makeup ng andyan si Francine, yung baby. Nasi Ate Ella doon ay. Say hi! Hi! Nahiya pa, lagi ka na naman nasa video. So, ayun na guys. Hope to see you on my next video guys. And hope you like and subscribe. Bye-bye. And, oh, you wanna say bye-bye? You wanna say bye-bye? Have a good day everyone. No, happy weekend everybody. Yeah, bye. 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 Yeah, yeah, yeah. What? You wanna say bye-bye?